May paldo kaya kayo kabalin. Welcome back ining YouTube channel ko. Medyo mapilang aldo ako may kapag-upload Big relax ko pa. Pero naambur sa benita na sumuko na ako. Tuloy kayo pa rin yung pa mag-video ngayon niya. Hanggat yata sisikat. Hanggat yata madidiscover. Tuloy kayo pa rin Kaya sana supportahan nyo ko. Pero ating palang share kaya kayo. Ayun Bali kaya magtinda yung matutod. Kagising mo siyempre bisa magalmusol Kaya ganyan na saman yung Bungat mo ning gastob. Lagi mo ning kawali, maglagay na kang taba. Mantong ka kanyang bawang. Sali ang bawang Siyempre, mga 2 piraso mo kanyan. Yung leka mo O di bubukal ning taba sali ka kita malapit. Kaya ganyan, tas naming magtinda. Matutudyo. Kitang tindahan natin yung pagkiran Kaya ganyan, di storbon me pa. Marine ka pero mamaligwa ka Di sali ka salwana. Wala, parang kaya gisingan me pa parang kikimot. Salwana. Wala, parang kikimot. Kulisaan mo Salwana. Lakad dyan ka Nakasalwa mo. Medyo bullshit pa Dami yata tiya panganguber. Minum niya pa yata bahay metod. Nakasalwa mo. Bawang pesos. Tanay damo. Pesang bawang gisem mo pa. Ano bawang mo? Bawang akin. Matutod ko pa. Pambihirang buhay Malang gini. Ay sulod ko kanina. Mix tayo pang mapali. Yan. Mapali. Pilyo. Yung Colgate City. Ayun Wala na masaling karni-karni. Ganito kinaka, sabi-sabi tayang ang ating kekata. Para pabalutan ng nano talaga. Isalita tamong amana, kaya katang minana. Kaya nakaraan na, makiramdam keng kakong sabihin. Puri ko mong patunayan, ingkanda kong amanwan. Na disipulo ko ng Pampanga hanggang kamatayan. Naman naleleking daya ko, yung buong katawan. Sa Pampanga, salitang tugmaing katapangan. Alang samot kalaraman, dakal kedi kaluburan. Na basta kapampangan, dakal keriing manyaman. Na basta kayabangan, geti karakong kapangan. Tsaka ikataon, isa sa merong tamon. Doon hindi ka talaga kaparang mo. Kailangan mo mismo isarili mo. At timano, ang balong kaya katantibuan ala na mga lasak. Sige, sabitan mo ni ibilis ang dayang asong markang makatatak. Kung taga-Pampanga ka talaga dapat mukha ka rin ako piperat sa lese mo rin o pare. Kaya nakwa ni kera gulan ko. Kapampangan ko pagbarang mo. And I have Maryland's chicken? Yeah, this one. 3 piece cut in half. And then give me pork. Give me 1 kilo. Cash. Cash? Yes. $50. Yeah. Thank you. Yan pa bang kailangan? Balita na mong sitaw, apalaya, talong, toyo.
$2. Plastic tayo pa. Ay. Toyo. Marcampino, silver swan tagin. Ita. Yun o. Ayos. Yan. Balikan na namin po tan eh. Medyo mabait ini eh. Malabang gini. Sige. You see my Shopee? Everything here I got. Okay. I got everything there. I got the. No more left money? Yeah, I still get money. Okay. Money. Plenty money. Plenty, see? More than $15. Oh, ayos na yan, ha? Ini pa. Ay. Exercise ko rin, kaya pa magbisikleta. Mumuna aking asaling bike na ini. Kaya binirekin kaya, di lagi king Sanssouci. Nagbiyahe ko 3 oras. Sanssouci kaya pinimbeach kaya niyan. Medyo mamaltok-maltok kaya pa kanito eh. At least, pag siya binirekin mo, ababalo may ka na itang problema na. Saka mo na yung remedyo ang kanita. Yung tanamaw kayo. Daragong na lang. Ba't ini po lipat kaya pa yun? May malatingin. Nagigigin. Yan yung balasinas. Oh. Darakang nalabog. Kain eh. Di ko yata yun. Yung parsley. Bawang time. Di ko paling animal na yun eh. Kung alipot, magluto tamo bukas. Magmukbang tamo. Magluto-luto tamo kayo ni kining wall. Kaya pwede na pa nangabrahin niya. Ini palang tanam ng misli rin eh. Sabi ko na nga ba kaila rin eh. Bala mo kaila. Chinese lang labanos. Ya pala kasi dinginan na kami ng minsan eh. Paltoy kaya kayo kitang video. Na minsan dinginan na kami. Ano, paltoy kaya kayo hapin nyo. Wow, video na eh. May palitang bunga oh. Yung tanam ng misli. Ayan. Ayan oh. Hapin nyo. Ayan oh. Tanam ng misli. Ayan yung bunga. Ayan. Lalabang siya. Luto. Oh. Alam ng misli. Yapin pala yan eh. Oh, yapin yan. Bukas magluluto ako sa labas. Anong lulutuin mo na sa labas? Kahit ano, itlog o pinirito. Meron ka paglulutuan naman doon. Magno naman tayo. Buhay probinsya tayo. Alam natin yan. Tingnan po lang yun. Ano, tingnan nga natin. Subukan mo yung kalan na ano. Anong kalan? Yung kalan natin dyan na dati nilalagyan ng gas. Eh kaya lang, wala namang gas eh. Oo, walang gas. Pwede, bibili ako. Mabilis ka lang na makarating dito. Ayan, ang gata na mong Kenny Kabalen. Dakal salamat kay Pamanalbe. Kung aburihin yung video ngayon i-like yun na mo po. Kung bisaya po mag-comment kayo. Karetang yung pa makapag-subscribe ken. Mag-subscribe na kayo po. Supportahan tayo po yung Kapampangan Vlogger. Hanggang ganyan na po, dakala salamat. Mimigat na ang palagi. Kenito kinaka, sabi-sabi tayang ang ating kekata para pabalutan ng nano talaga.